Hi everyone! Welcome to today's video. My name is Ria. I hope na lahat kayo ay nasa mabuting kalagayan. Today ay magluluto tayo ng pork binagoongan sa gata. Kung mahilig ka sa binagoongan dish at trip mo rin ang pagkaing may gata, ang recipe na ito ay para sa'yo. Okay, ito ay malinamnam sa sarap at madali lang lutuin. Kaya mag-umpisa na tayo agad sa kung papaano ito lutuin. Pero siya nga pala, sa lista naman ng mga sangkap, nasa description box yan or show notes below. Alright, so ang una natin gagawin ay kukuha tayo ng pan over low heat muna ito. Maglagay tayo ng olive oil or you can use canola or vegetable oil. Then kapag mainit na yung oil, ay unahin na natin gisahin yung red onion hanggang sa ito ay magiging like translucent na in color. Again, low heat muna ito. Okay? Next ay gisahin natin dito yung bawang hanggang sa ito ay mangamoy na at medyo like almost to golden brown na in color. Pagkatapos niyan, i-add at gisahin rin natin dito yung kamatis. So sa kamatis, gisahin ito hanggang sa magiging like wilted in appearance, katulad ng nakikita nyo dito. At kapag na-achieve na natin yan, i-adjust natin yung heat to medium heat bago natin i-add yung karne. So dito, yun na nga, gumamit tayo ng pork. Ang gamit ko na cut ay yung pork belly at pork shoulder. So yung sa pork shoulder, hiniwa ko lang yan into bite pieces. So any cut naman ng pork na gusto nyo, then, or available sa inyo, pwede naman yon. Basta may konting taba lang kasi mas masarap rin na may konting taba flavor yon. So dito, kumbaga, ginigisa ko rin muna yung pork ng mga 15 minutes. And then, isiso natin ito ng ground black pepper. Then, hinalo ko lang saglit. Mag-add rin tayo dito ng tubig. So, this is after 15 minutes, okay? So, then lulutuin pa natin ito additional na mga 10 minutes lang muna. So, takpan, lutuin ito. Next, this is after ng 10 minutes. Okay? So, hinalo ko lang saglit and then i-add na natin dito yung salted shrimp paste. Yan. Ito yung favorite ko na color ng salted shrimp kasi yung medyo pinkish, hindi ko yung trip. Ito kasi available, so ito yung binili ko. At meron isang brand na recommended ko kung available sa inyo yung Barrio Fiesta na brand. Masarap yun. Itong ginamit ko ay yung Kamaya na brand. Yan. Then, after nyan, i-add rin natin dito yung vinegar, yung lemon juice. Sa vinegar, apple cider vinegar yung gamit ko dito. You can use white vinegar naman. Nag-add rin ako ng tubig, tinakpan ko ito, lutuin natin for 30 to 35 minutes over medium heat. Pero kailangan nyo itong i-check, I would say mga every other 8 minutes para to make sure na hindi mag-stick yung karne sa bottom ng pan. Okay? Yan. So, yun na nga, ito ay after 35 minutes, medyo nag-reduce na yung sauce. So, nag-add ako dito ng white sugar, yung coconut milk. Alam niyo naman siguro kung bakit tayo nag-add ng white sugar, okay? So, sa coconut milk, ang gamit ko dito ay yung sa can. So, recommended ko na yung organic na coconut milk kasi mas creamy yun. Pag hindi kasi organic na can, hindi masarap. So, tinakpan ko ito additional ng mga like 10 minutes. Pero yun na nga, sa pagluto naman, kailangan nyo itong i-check. Okay? Siguro after 5 minutes para hindi mag-stick sa bottom ng pan. Just to make sure. So this one, after ng mga 10 to 12 minutes, and then tinikman ko ito. So sa cooking naman, it's always about your taste and then adjust accordingly. Okay? According to your taste. Then nag-add ako dito ng eggplant at sili. Masarap kasi kapag may kagat ng anghang yung dish na may gata. And then, nag-add rin ako ng konti pang tubig. Then, lutuin natin ito ng, I would say, mga about 8 to 12 minutes. Or hanggang sa luto na yung talong. Nako, ang sarap. Alam mo yung, masarap talaga ang talong na pag may bagoong. Like grilled talong, inihaw na talong, may bagoong. Ang sarap nyo. Parang tumamis yung talong. Ang nasarapan talaga ako. Then, tinikman ko na naman ito. So, i-adjust nyo. Manotice nyo, hindi ako nag-add ng like any salt or soy sauce kasi maalat na yung bagoong. Yan. So, kapag luto na yung talong, tinakpan ko lang muna ito, turn off the heat, tinakpan ko siya ng mga 5 minutes bago ko ito kainin or iserve. Totally recommend this recipe, malinamnam sa sarap, at hindi kayo ma-disappoint. Sana i-try nyo at kung gusto nyo ang ganitong klaseng video, sana mag-subscribe kayo. Thank you so much for watching and as always,
You guys take care.